everyone! It's me, your mommy Imee. Welcome back sa aking channel. So for today's video, I'll be showing you how I organize my kids' closet using the KonMari way or the Marie Kondo way. So meron ng mga series of videos kung paano ko, pinakita ko doon how I fold t-shirts, sweater, and pants using the KonMari way. So, in-apply ko siya dito sa pag-organize ng mga damit ng mga anak ko and life-changing talaga siya since ginawa ko yon sa closet na anak ko kasi nabawasan yung trabaho ko, hindi na ako masyado nagtutupi kasi naayos, na-organize siya and kahit yung mga anak ko is na-intimidate silang guluhin yung cabinet nila nung nakita nilang nakaayos yung pag-fold ng mga damit nila. Also, tip ko sa inyo, pag mag-fold naman ng underwear ng anak nyo, hindi kasi ako nakagawa ng video, separate video, bumili kayo ng mga organizer na ganito. Ito, nabili ko lang to sa Handyman. So, 170 pero 50% off yan. Naka-sale yan. So, alam nyo naman ako milig sa sale. Na-tsyempohan ko siya na sale, so 80 pesos na lang. 75 pesos. So, marami akong ganito. 6 yung ganito ko. And dito ko nilagay yung mga underwear ng anak ko. So, nakita nyo na naka-fold siya ng ganito. And then, nandito yung undies, nandito yung socks. So, may drawer sila for undies and socks. Dati walang box na ganito. Kasi gulo-gulo. Magkahati kasi sila ng kapatid niya. So, nung binalan ko ng ganito, mas organized siya. Ito kay Ate Iris, meron din sa sub na ganito. So, mas maganda siya tingnan. And then, kukuha na lang din siya ng underwear nila dito. Nakaganyan, sunod-sunod na. Tapos, nandito yung socks. So, mas maayos tingnan. And mas organized. Kahit sila, hindi sila mahihirapang maghanap ng pares ng panty nila. Underwear at socks tuwing papasok kasi naka-organize siyang ganyan. So, I'll be searching kung paano ko tinutupi yung mga damit, shorts, and pants or shorts, t-shirts ng mga bata. So, hi guys! Ganito ako mag-organize kapag pagtulog naman yung tinutupi. So, pinagpapatong ko silang dalawa. Ganyan. Tutupiin ko siya. Half. So, ayan. Para kapag kukuha na lang sila ng pantulog nila, naka-pair na, hindi na sila may somehow Marie Kondo way pa rin to. So, ayan, pinapapagawa mo sila. Tuloy siya. Tuloy sa flow. Ayan. So, in that way, kapag kumuha sila ng damit nila pantulog, dalawa na, hindi na sila maghahanap na gugulhin talaga yung cabinet nila. So, partner-partner na yun. Ganyan ang ginagawa ko kapag pantulog nila. Same kapag malalaki. Kaya ate. So, ayan. Tupiin mo lang siya. Then, pagpatong mo, tupiin mo ng half. Pag tupiin mo ng half, tupiin mo siya ng 3. And then, dapat tatayo yung tinupi mo. So, that's it. So, sa first drawer, actually, ito lang yung pambahay nila. Ayan. So, dito lahat is all white. So, pinagsama-sama kayong lahat ng white. I fold it into 3. Dito yung mga dress ng mga bata. So, dress ng anak ko yan. Kay Iris to. The second drawer is yung pantulog nila. So, medyo wala na kasi dito. Maubos na yung mga damit nila nasa labahan na. So, all white lahat kay ate. And then, short niya. And then, pantulog to niya Iris. So, nilalagyan ko ng sapi na ganito. Ito, ano lang to, simpleng tawag dito papel. Ayan, like parang hindi mo dumihan yung damit. And then sa last drawer, ito rin pantulog din to ni ate. So, pakinakita ko rin dito kung paano ko tinupi yung pantulog. So, I fold it in, magkasama na sila para kapag kukuha na sila ng pantulog, it's isahan na lang. So, hindi na siya masyadong magugulo. So, I find it very helpful tong KonMari way method na pagtutupi kasi mas organized. Kasi hindi na nila kailangan halukayin yung nasa ilalim. So, kukuha na lang sila ng ganyan. Ito naka-layer
pangalawang layer niyan. So, hindi siya masyadong gulong-gulo. Unlike nung before na yung old way natin na pagtutupi na patong-patong. Tapos, hindi pa siya kasya dito. But ito, ayan, marami silang damit. Pang bahay lang nila to. So, maganda talaga kung matutupi mo siya ng ganito. It's very neat. And then, space, makakasave ka pa ng space. Ayan. Pwede mo siya i-layer-layer dyan. Kapag napuno na yung first top, tapos patungan mo lang. So, ako pinagsama ko yung white, makukulay, tas dress. So, ayan.